Ito po yung sinasabi natin ng mga kada piraso ng bentahan ni Boss Paing ng kanyang mga bangus dagupan. Dito po ay may makikita kayo na 50 pesos, 40 pesos, 60 pesos at 130 na kada piraso ng bentahan niya ng kanyang bangus dagupan. So shout out po at magandang umaga. Magkano ngayon yung kamatis? 25 pesos, 4 na piraso. Mga saktuhan na pansahog sa mga sinigang o anumang klaseng mga lutuin na inyong iluluto. 20 pesos po, 25 pesos po yung kanyang panindang kamatis. Alam mo ba yung mga tiyan nito hindi tinatapon? Kinakain, di ba? Pag kaya ng inihaw, kaya hawak na akong tinidor. Kasi yung bituka raw nito, yung itlogan nito, talagang lasang balot. Oo, tama. Pagkalapag na pagkalapag pa lang, tinutusok na natin yan. Masarap talaga yan. Kain. Yan o, pili ka bossing. Yan, masarap yan. Papakol. Dodi, salamat ha. Thank you. Shout out sa inyong dalawa. Shout out. At sa mga vendor po natin dito, shout out. Ito rin po ay 100 pesos na mga kada ano ng kanya mga talaba, no? Takal din po. Yan po yung laman niya. Oh. Taba. Ako yung boyfriend ko. Nasaan? Ayan o. Kuya Ram! O, diba? Shout out. Ayan, shout out. Tomboy na gwapo. Pango, walang ilong. Buti nakakaroon ka pa. Cream Dory. 160 po sa mga gilit na laman. Ang ulo po natin ay 100 pesos na per kilo. 320 na per kilo ng hipon. Gusto po rito sa amin. Quality yan, Boss Lando. So shout out sa iyo Tio at saka si The Legend of Fish. Kaya lang hipon po yung tinda niya ngayon. Wala, Boss Lando, malang gulyasan. Hanggang ngayon. So shout out sa iyo Agustin. Ayun, ang gugulat na. Welcome to my vlog. Iyon. Shout out dyan sa mga manunood natin dyan. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayun. Magkano per kilo man tilapia? 120 sa malalaki. Ayan, At 120 po. saka shout out pala sa mga family ko dyan sa Romblon. So shout out. Hindi ko na kayo isa-isahin, mabuhay kayo kung gusto nyo. At lalo na kay Annalyn Bernardo, shout out sa'yo. At saka kay Putoy, Brian Flores. Ayun, shout out po ha, sa inyong mga kamag-anak. Shout out. Ngayon, alamin natin yung presyo ng kanyang alimasag. Dito po tayo magkano? 150, 200. 200 pesos po dito sa per kilo ng kanyang mga alimasag. 150. Yung mga tumpukan po, yan po yung mga masarap na pangkamaron. Lagyan lang po natin ng harina at pirito nyo po. Sigurado mag-i-enjoy ka na. Kahit isang tumpok lang ang mabili mo, pero pag naluto yan, napakarami na yan. Yan po yung mga ginagawa natin kamaron, no? Good morning everyone. Tayo ay mag-update po muli dito sa kanilang mga latagan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. At aalamin natin ang kanilang mga presyo ng latag. At kung mayroon pang panibagong mga isda na tayo makikita at aalamin din na natin ang mga presyo. So isang araw na pakikipagbakbakan pong muli dito sa Malabon Fish Market. At welcome na welcome po kayo kay Boss Lando Explorer. So samahan niyo pong muli. So tara, let's go. Yan po yung mga mamimili ng Malabon Fish Market sa pagtangkilik ng bangus dagupan ni Boss Paeng. Yan po ay mga binibenta niya ng kada piraso ng kanyang mga bangus dagupan. So alamin natin ang kanyang mga presyo na mga per piraso. Bossing, magkano ngayon yung ano mo, ubas? 80 lang kilo. Ayun, 80 pesos na per kilo ng kanyang bentahan ng mga ubas. 40 pesos ay kalahating kilo. Boss, maraming salamat. Thank you. Ito po yung sinasabi natin ng mga kada piraso ng bentahan ni Boss Paeng ng kanyang mga bangus dagupan. Dito po ay may makikita kayo na 50 pesos, 40 pesos, 60 pesos at 130
na kada piraso ng bentahan niya ng kanyang bangus dagupan. Hey boss, ano gagawin? Ulang ko? Good morning. Ito po yung mga per kilo ng kanilang mga isdang gulyasan. Yelupin natin ha? Ang yellow pin po natin ay 200 po ang kada kilo. Mababa na mga presyo ng kanilang mga latag ng isda na gulyasan at yellow pin tuna. Tapos yung mga pusit kalawang po natin ay 180 na per kilo. Tapos ang ating mga hipon ay 300 pesos. Napakaganda at sariwang-sariwang hipon. 300 pesos na mga per kilo. Ayan boy. Yan, try mo yan. Dito po ang mga tumpukan po ng mga galunggong na lalaki ay 100 pesos na tumpok. 200 pesos sa mga per kilo. Parang naman ako kasi sa nito pala. Isa na lahat. Tapos ang mga golden pompano po natin o tinatawag din nilang mga pompano white ay 300 pesos na per kilo. So shout out sa'yo Lodi. Shout out po sa So mababa ngayon tilapiyang Batangas mo, 110 kilos ang per kilo. Pinapaubos ko na lang yan. Ayun, pinapaubos na lang ng ating Lodi. Para makakita makawi. 110 ang per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Pero ngayon na 120 yan. Ayan. Mapaubos na lang para makakita. So yun po no, ang kanyang mga tilapiyang Batangas. Lodi, salamat ha. Thank you. So shout out Kamanaba Tile Center. Ang tiles na matibay at maaasahan dito po sa Kamanaba Tile Center. So lakarin na po natin itong kahabaan po ng Malabon Fish Market at mag-aalam-alam na tayo ng kanilang mga presyo ng mga latagan dito. So ito po yung mga presyo ng kanilang mga gulay. Ang gulay po nila ito. So shout out po at magandang umaga. Magkano ngayon yung kamatis? 25 pesos, 4 na piraso. Mga saktuhan na pansahog sa mga sinigang o anumang klaseng mga lutuin na inyong iluluto. 20 pesos po, 25 pesos po yung kanyang panindang kamatis. Ang mga bawang ay 20 pesos. So may mga presyohan na po tayong nakikita sa kanilang mga latagan. So yung mga chabeta, no, natatanaw po natin ay medyo bumaba po yung presyo. So magkano tong upo mo? 350. So shout out Ate Dayan. Naglalaro na naman ng dalawang bata. Asan ba? Ayun, si Dayan nasa loob. 3 na sila naglalaro. So, ito po yung 150 pesos na isang piraso no, ng kanyang mga latag ng bangus dagupan. So, yung mga isdang chabeta po natin dito ay 160 na per kilo. Tapos yung mga per kilo po ng ating mga tahong na kanilang mga binibenta po sa ating mga kababayan ay 50 pesos. Tapos yung mga patatas po natin ay 120 na per kilo. Dito po natin ay 30 pesos kada tali. Ang ating po mga ampalaya ay nagkakahalaga ng 130 na per kilo. Hello! Good morning! Pako lang. Konting kapulutan niya, bossing ko, sariwa.
Papakol, shout out. Shout out sa'yo, Boss Lando. Shout out. Wala kayong yellow pinto na, mga lodi ah. Wala po, pinakupot namin. Wala silang mga latag na yellow pinto na at gulyasan. Ngayon, panibago sa nakikita ko ang latag nila ay papakol. 150. Pulutan niya, pampulutan. Sabado kayo. 150, pampulutan. Pasok, linggo. Meron naman tayo pampaksiw, pampangat. Ito, pangpangat ang mga isang chabeta po natin, 100 pesos na kilo. Sariwa. Tapos yung papakol po natin na pang inihaw ay 150 na per kilo. Nakuha mo na yung steak dito po sa dalan. Napakasarap talaga ito, inihaw. Tapos sausawan mo, toyo kalamansi, tapos maglagay ka ng isang bote. Sile. Boundary ka na talaga. Tapos meron kang alfonso. Yun ang sinasabi ko. Napakasarap. Alam mo ba yung mga tiyan nito hindi tinatapon? Ay, kaya... Kinakain. Ay, Kinakain, di ba? Pag kaya ng inihaw, may hawak na akong tinidor. Kasi yung bituka raw nito, yung itlogan nito, talagang lasang balot. Oo, tama. Pagkalapag na pagkalapag pa lang, tinutusok ko Oo. na kanyan. Masarap talaga yan. Kain. Yan o, pili ka bossing. Napakasarap yan. Pampakol. Lodi, salamat ha. Thank you. Shout out sa inyong dalawa. Shout out. At sa mga vendor po natin dito, shout out. At sa mga subscriber po natin, no? Shout out po sa inyong lahat. Yung mga per kilo ng kanilang mga latag dito ng mga mangga, no? 80 pesos po sa mga per kilo. Manggang hilaw po. Tapos yung 120 sa mga 160 sa mga per kilo, no? Titipangan po kayo, gawin school. Nanghahabol kayo eh. Boss, magkano ang limasag mo? Mura na, 200 lang. 200 ang per kilo. So, yan po yung presyo ng alimasag, no? Ganda, mga buhay po yung alimasag. Eh, masarap po mga panggata, no? Ganda na lang. Oh! So, dito po ay dalas makita rito. Araw-araw po sila nagbebenta dito ng mga isda, alimango, tapos mga alimasag, no? Yan po yung mga per kilo ng alimasag, no? But ito paninda mo ngayon. Oo, Boss Lando, yan lang eh. Walang galong isda eh. Gusto ko yun, ano, yung may kaliskis. Oo, wala eh. Doon meron, Boss Lando. Hindi pa nga, ano kasi, ginagawa kong sa'yo. Ayun nga, Boss Lando. Minsan wala rin, pag mabaybay ako dyan, wala talaga akong makikita. Hindi kayo, Boss Lando, meron. Ayun o. Isang daya yata kayo sa kanila. Ano yun eh, yung paningan. Ito kasi maganda kasi ito sa alam mo saan, sa ano, mga pang-inilaw na yan. Pagubad na. Oo, tama. Magkano kilo? Kenta na, Boss Lando, kenta. 80 pesos po sa mga per kilo. Oo, kenta. Norway kasi to, Norway. Mga ano. Pag walang kaliskis, Norway. Pag yung may kaliskis, paningan yun. May maganda talaga tinutuyo. Meron. Nandiyan, Boss Lando, meron. Sige. Pero hindi. Nakapagtuyo na rin ako eh. Baka sa susunod na lang siguro. Ano lang. Matsyempohan ko din na meron ka dyan. Oo. Sandaan po, bossing. Yes, thank you. Okay, Boss Lando. 100 pesos na isang takal ng kanyang mga tahong. Dami mo ngayong ano, nahango. Oo. Eh, wala. Taas ang taong eh. Oo. Tapos, ang lamig pa mga tinatamad pa mga lumusok sa dagat. Doon nga kay ano, kay Yan na. 50 pesos kilo. Ito, magas-magas. Maganda pa nga yung ano. Ito, magas pa. Ito rin po ay 100 pesos na mga kada ano ng kanyang mga talaba, no? Takal din po, yan po yung laman niya, oh. Taba. So, shoutout po, magandang umaga. Hello, Nay, shoutout po. Good morning. Ano sa City? Diyan pumunta. Daming tao eh. Tsaka
baka di ako makaparada ng motor kasi siyempre mga importer. Gahanap ka pa ng paparadahan. Sigurado, baka hindi papasukin ng mga importer yung motor. Baka mapalayo lang yung motor ko pag pumunta ako doon. Ano pala yun? Nabotas Day? Festival. Festival. Sa ano pa, January 16 pa. Ano? Ang pinaka Nabotas Day. Boss, thank you. Salamat. Boss, pwede malaman yung presyo. Sandaan na lang kilo. Ano, 100 na lang po per kilo ng cream dory. Ito, tumpok. 50. 50. Ito, 90 per kilo. ay po yung mga per kilo ng mga tulis na ginagawa pong sardinas, no? 90 pesos po yung per kilo. Ito po, binibenta po na 50 pesos na tumpok. Isdang tulis na kamukha ng tamban. Thank you, salamat. So, yan po yung mga nakikita po natin kanilang mga latag na bentahan sa Malabon Fish Market. So, yung mga presyo no, ng kanilang mga latag po dito ng hipon ay medyo, yung iba may pagtaas po, no? Ang mga per kilohan na nakikita po natin dito ay 440, 350. At sariwang-sariwa naman mga hipon. Shout out, Lois. Ang ganda ko. Iyon. Shout out. Shout out, Nagrata. Ayun, shout out sa inyong lahat. Shout out sa mga vendor natin matisipag dito sa Malabon Fish Market. Kasama yung boyfriend ko. Nasaan? Ayan o. Kuya Ram. Oh, di ba? Shout out. Ayun, shout out. Tomboy na gwapo. Pango, walang ilong. Buti nakakahinga ka pa. Tomboy na gwapo. Kano kilo? 300 na lang. 300 pesos. Ganda ng Kasi laki hipon. ko. Wala na boss. 320 kayo na 320 punan yan niya. Yan, 300 300 na ang per kilo, no? Naghahanap yung ating kababayan po dito ng kanyang bibili na hipon sa Malabon Fish Market. At ang kukunin niya po ay 5 kilo. Gago, sama ko pala. Ayun ang kapatid ko. Pakita mo yan. Pakita mo. Shoutout po kay DJ na nilaregla. 220, 220, 220. 220 na lang oh. Kamatis natin ay 160 po dito ang mga per kilo, no? Ito po ang ating mga tawilis ay 80 pesos na per kilo. Te, shout out po. Magandang umaga. Magkano po yung yellowfin tuna? Per piraso na. 250, 20. Ayun, ito 250. Yun 280, no? Na per piraso ng kanyang mga bentahan ng yellowfin tuna. At yung mga hasa-hasa natin, napakaganda. Yan, magkano kilo? 280. At 280 rin ang per kilo. So, shout out. Upgrade na po sa business ko na lang. Hindi. Matagal ko nang gamit tong ano ko. Kaya lang, hindi ko ginagamit. Cellphone muna. Medyo kahit pag nalobat, meron tayo pang suporta. May cellphone pa tayo. Pare-pares po yung mga kilo, no? Dito po ay 80 pesos naman po yung per kilo ng tawili. 60 na lang. 300 pesos sa mga per kilo ng kanyang mga pusit. So medyo mataas yung mga nakikita po natin presyo na mga big size na hipon, no? Pumapalo po siya ng 440 na per kilo. Tapos mga tawilis. Tay, magkano po yung presyo ng tawilis nyo? 100 pesos. Gaganda, oh. Magandang mga ito-yuto kasi may mga kaliskis. Ito po ay huli sa mga paningahan. Yung sinabi po sa atin ng isang kaibigan po natin doon na vendor, yung mga tawilis na mga hubad, yun po ay mga galing sa mga dihugos o sa mga Norway, no?
Kaya kasi pag yun na maraming tinga, yun po ay mga pinapagpag po nila kasi naging isang mangingisda rin po ako sa karagatan. Kapag paningahan po ay talagang maganda po yung mahuhuling tawilis o lapat. Kasi yung kaliskis, kasi pag paningahan po yung unti-unti po natin tinatanggal isa-isa. Hindi po natin pinapagpag. Yun po yung iniingatan din ng mga mandaragat sa mga kanilang mga tauhan. Yun po yung kanilang mga ginagawa na kailangan maging maayos yung kanilang ano. Kasi karaniwan dyan kapag pinapagpag po natin yung mga isda na nahuhuli po natin, napupugot po yung ulo. So hindi po sinasama sa bentahan po yun. Ginagawa po doon ay tinatabi na lang po nila, no? Boss, magkano per kilo naman ng hipon? 300 lang po. Yan boss, 300 pesos naman po dito, no? 300 pesos na mga per kilo ng hipon, no? So, tusok-tusok lang po tayo sa kanyang paninda. Kapag pupunta tayo, lagi siya nandito. Ayan, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Sa mga taga-Masbate dyan. Ayun, shoutout po sa mga taga-Masbate. Ang ating po mga presyohan, ayan po, nakita po, may latag po sila, no? 120 po sa Tilapia Batangas. Alimasag 250, 150 po sa mga dilis. 50 pesos po sa mga dilis. So, yun po yung mga presyo, no? Ito po yung mga big size na hipon. $4.50 per kilo. 450. So yan po yung presyo, 450 naman po dito yung per kilo ng hipon. 130 sa mga tilapiyang Batangas, 110 sa maliliit. Dito naman po ay 350 na per kilo ng hipon at 260. Cream Dory, 160 po sa mga gilid na laman. Ang ulo po natin ay 100 pesos na per kilo. Emil! So shout out, Shoutout Lodi. kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Nandiyan dyan sa gilid. Nandiyan ngayon? So shout out sa iyo, Kagawad Eric Galliano. Nandiyan. Nandyan. Sige. 180 pesos. 180 na isang piraso ng kanyang mga bangus dagupan. 160 po sa mga per kilo ng kanyang mga gulyasan. 120 yung tilapia natin. Ang tilapia po natin Batangas dito ay 120 na per kilo. So shoutout po sa naglilinis po ng tilapia. Magkano po sa tilapia? 320 na per kilo ng hipon. Gusto po rito sa amin. Quality yan, Boss Lando. So shout out sa iyo, Tio, at saka si The Legend of Fish. Kaya lang, hipon po yung tinda niya ngayon. Wala, Boss Lando, malang gulyasan. Hanggang ngayon. Wala pa rin daw sila mga mahango na bilhin talaga sa market. Kahit mga natanong ko yung iba, wala talaga. Pero medyo mataas ang hipon natin ngayon. Nakaraan may 20, may 200 kami dito. O, 180, di ba? Oo. Grabe na yung mga presyohan. Makita ko nga yun. Biglang taas, oh. Biglang tumaas yung demand ng ano eh. Ang hipon. Eh, 450, kaya lang 450 malalaki. Oo. Malalaki naman. Boss, thank you ha. Salamat. Salamat, Boss Lando. Tumpukan po ng isdang sapsap sa halagang 50 pesos. Asaan? Sabi nandyan daw.
Pumuga na? Pundador? Dalawa? Ayan, hindi namin nag-aabot. Ipigilan na ng mga asawa yun. Tumpok po ng mga tilapia po natin dito ay 100 pesos. Tapos yung mga per kilo po ng mga isdang bigit o tinatawag po rin lang maya-maya ay 100 ang kilo. Sa ulam magkano? Iyon, 2 kilo po 150 pero ang per kilo po ay 80 pesos. So, meron pa rin tayo nakikita mga latagan ng kanilang mga isda rito at mga hipon, no? Ito po ay napakaganda mga pusit, no? Sa tumpok po ay 150, 200 pesos, 80 pesos sa mga isdang tawili. Tapos may mga flying fish sa 100 pesos na per kilo. 280 at 350 po sa mga per kilo ng kanilang mga latag na hipon. Ang gulyasan po ay 160 na per kilo. 260 po ang per kilo po ng hipon. Mababa na lang ako dito. 150 po sa mga tumpok ng alimasag, 200 po ang per kilo ng alimasag. So yun po yung mga update po natin dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. At talagang ang mga presyuhan ay medyo may pagtaas ang kanilang mga hipon. Ang nakita po natin pinakalas na tumaas na hipon ay 450. Yun po ay mga jumbo size na hipon. Ang mga tilapia po natin ay hindi pa rin po nagbabago yung mga presyuhan. Ang mga presyo pa rin po nila ay naglaro din po sa 110 hanggang 130 na per kilo. Yan po yung mga tilapiyang Batangas. Shout out, Lodi! Dito po ay mayroon pa rin po mga nagbebenta rin ng tilapiyang Batangas na inyo rin pong mabibili. Dito po yan sa gilid. Good morning po. Tilapiyang Batangas talaga mga latagan. Kano per kilo? 120. So shout out sa iyo, Agustin. Ayun, ang gugulat na. Welcome to my vlog. Ayun. Shout out dyan sa mga manunood natin dyan. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayun. Magkano per kilo man tilapia? 120 sa malalaki. Ayan, At 120 saka po. shout out pala sa mga family ko dyan sa Romblon. So shout out. Hindi ko na kayo isa-isahin. Mabuhay kayo kung gusto nyo. At lalo na kay Annalyn Bernardo. Shout out sa iyo. At saka kay Putoy, Brian Flores. Ayun, shout out po ha, sa inyong mga kamag-anak. Shout out. At sa mga taga-Romblon po. Sa mga ganitong oras po. Pumunta na kayo dito sa Malabon. Murang-mura ang isda. 120 na lang sa tilapia. Ayun, 120 po sa per kilo ng kanyang mga latag na tilapia. Pumunta na kayo dito. So update natin yung hipon ng ating kaibigan. 460 po Lando. Eto, magkano dito sa malalaki? 450 sa mga presyo po ng hipon natin na mga big size na hipon. Dito sa kabila, 380 naman po sa mga per kilo, no? Wala yata yung alaga mo. May ano na, extra lang yun. May trabaho kasi yun eh. Pag ano lang. Extra lang kasi apas ko bago na wala na.
Umextra lang dito pag kasi mga walang pasok pa yun kaya no, dito salamat thank you. So dito tayo sa kay ate at nakakita tayo ng mga kanyang latag. Ito po ay 100 pesos na kada tabo at yung mga talaban niya rin po ay 100 pesos na kada tabo. Ngayon alamin natin yung presyo ng kanyang alimasag. Dito po tayo magkano? 150, 200. 200 pesos po dito sa per kilo ng kanyang mga alimasag. 150. Yung mga tumpukan po, yan po yung mga masarap na pangkamaron. Lagyan lang po natin ng harina at prito nyo po. Sigurado mag-i-enjoy ka na. Kahit isang tumpok lang ang mabili mo, pero pag naluto yan, napakarami na yan. Yan po yung mga ginagawa natin kamaron, no? Ang ganda ng laman ng talaban natin, buong buo. Walang ganong babae to, Teno. Ha? Walang babae. Boss, ganda na, ganda. Ano ba naman eh? Libre pili eh. Kaya nga eh. Pero yan, napakataba niya. Pamantiyan eh. 150, 200. 50 na lang. Uy, nakapatala. Alright, so yung mga presyo ng kanyang mga alimasag 150 hanggang 200 pesos sa mga malalaki po. Alright, sa sitwasyon ng kanilang mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market, ang kanila pong mga latagan ng presyohan po ng hipon ay medyo may pagtaas. Pumalo po tayo ngayon sa 450. Kapag weekdays po, no, medyo mababa po yung mga bentahan nila ng kanilang mga seafood. Pero ngayon kasi gawa nga ng kakaunti yung mga bagsak ng hipon sa Malabon Fish Market at talagang malalaki po ang inyong mabibili, no? So, shout out sa ating mga silent viewers sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market at sa mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga timburautan dyan sa Carmen Planas, shout out. At sa mga kasama kong safety officer, shout out po sa inyong lahat. At ito pong muli si Boss Lando Explorer. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe kay Boss Lando Explorer ay mag-subscribe na po kayo. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.